Guys, bali pinakuluan muna namin siya para matanggal yung mga parang sebo-sebo niya. Ayan, nagmamantika na siya. Tapos ngayon, tatanggalin natin siya, ililipat na natin. Dito. Kaya yung sabaw niya kasi guys, medyo maano eh. Guys, pwede naman kayo maglaga ng diretso na. Yung diretsong pakulo na. Ito kasi, inano namin eh. Ito guys, yung sabaw niya. Hindi maganda yung sabaw niya. Masebo-sebo. Kaya nilaga muna namin.